Kathniel, hiwalay na ba? Nakakaiyak sila pa naman ang favorite couple ko. Eto na, umamin na nga etong nanay ni Kathryn. Nanay pala ni Daniel. Yung iba, ma-issue porque hindi makayakap, break na, nakapalupot laging na parang unggoy. So, Tita Carla, please enlighten us na hindi totoo na break na ang Kathniel. Wala daw itong katotohanan according sa nanay ni Daniel Padilla na si Carla. Hindi naman pala break ang long time couple sa showbiz na talaga namang love na love natin bago pa sumikat ang ating Kitty Lex. Carla Estrada denies Kathniel breakup rumors after Daniel's loyalty comments causes buzz. Ayan, so pinatunayan ngayon ni nanay ni Daniel na si Carla na hindi totoo ang chismis. Actress Carla Estrada denied speculations that the Kathniel couple has broken up after her son Daniel Padilla said that his dog is the epitome of loyalty. So, ang dog na lang daw ang loyal, sabi ni Daniel sa kanyang video kung saan nagkumalat sa social media at pinataktik ng netizens ang issue na hiwalayang Kathniel daw. An Instagram user on Thursday asked the matriarch to enlighten the fans about online rumors of the couple's breakup or if they have problems with each other. May naglalabasan po kasing mga comments sa TikTok. Naglalabasan comments sa TikTok dahil sa pagsabi ni DJ na si Summer ang definition ng pinaka-loyal niya. She commented on one of Carla's IG posts. So, si Summer ay ang kanyang dog na kung saan, sabi nga ni Daniel Padilla, parang yung dog na lang, yung loyal ngayon. So, sabi ng mga fans, nagtaka sila, bakit kaya nasabi ni Daniel yan? Meron bang controversy yung nagaganap sa pagitan ng kanyang nobya na si Kathryn? Na talaga namang mayroong hiwalayang factor nga ba? Pero pinatotohanan sa atin ni Ma'am Carla na hindi totoo ang issue. Kaya naman, sabay-bayan natin kung ano pa ang sinabi ni Ma'am Carla. Kung talagang break na nga ba ang ating Kathniel, I hope hindi naman totoo yan. At sa katunayan, may nasagap kaming balita na lilipad sila para sa bakasyon ngayon. Walang katotohanan, the matriarch responded. Carla also replied to Facebook user who was said about the Instagram user's comment and the actor's answer. Ayan, malinaw na hindi totoo ang mga nagaganap na chismis sa pagitan ng hiwalayan ng Kathniel kasi nagsalita na ang kanilang nanay tungkol dito. Gonggong lang ang nagpauso niyan, o gonggong lang. Matulog na kayo at mag-aral ng maayos bukas. She said the comments referring to the rumors of Kathniel experiencing problems of breaking up. Kathniel is the portmanteau of the names of Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. The couple recently appeared in a finale media conference for their drama series, Too Good to Be True, where one of the reporters asked them, "What is loyalty for you?" Kathryn said that for her, loyalty is about being contented. Because if you're contented, you won't look for any more person, right? So, loyalty. Ayan ang tugon, no? Doon sa conference ng Too Good to Be True, nakamalapit na ngang matapos. At ayan ang sagot ni Kathryn, no? Nakita naman natin na contento siya ngayon sa kanyang love life. And also, her career, no, kay Daniel Padilla. Because if you are contented, you won't look for any more person, right? So, loyalty equals your current contentment, she said. Daniel, for his part, said that his pet dog, Summer, is the most loyal. O, yung aso yung tinukoy, kaya maraming nabulabog na mga netizens. Yun yung pinaka-loyal. Doon kung makikita yung definition ng loyalty na kahit anumang pinagdadaanan ko ngayon, kung anumang sitwasyon o emotion ko ngayon, kung sino ako ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun. Yun ang loyalty. Walang judgment kung sino ka, he continued. He then looked in Kathryn's direction and the latter gave him a supporting pat. The couple leads the cast of the drama rom-com series that is set in 3 weeks' time. It has the following premise. Abby, Kathryn, and Eric Daniel first cross paths at the hotel after seeing that a robbery. Ayan, so ganyan nagsimula ang kanilang ginagawang o ginawang series, no? Na Too Good to Be True, na talaga namang tinangkilik ng sambayan ng Pilipino dahil sila na nga ang nangungunang love team ngayon sa ABS-CBN. So, kaya pakyan ng ating KD Lex. So, sana hindi totoo ang mga balitang hiwalay sila dahil pinatotohanan na yan ng kanilang inang o ni Ma'am si Carla. At balita nga, may bakasyon na paparating, no, sa kanilang dalawa. The couple leads the cast of the drama rom-com series that is set in 3 weeks. Ayan, so Eloy, whose father is in jail, is part of a group of scam artists in his mission to discover the truth behind the crime that put his father in prison. He was led to an old man. When Eloy realized that the old man nurse is Ali, he starts plotting to use her despite Ali's growing suspicions about him. In a world full of lies, is true love still real? Kathniel traces its story to 2011 when two stir-up teen drama series growing up. In 2018, the pair admitted that they had been officially in a relationship for more than 5 years already. Ayan, so it means 2013 pa lang, no, ay magkasintahan na itong dalawa nating ginigiliw na artista. So, ang tagal na pala na talaga namang silang dalawa ay magkasintahan na, at alam naman natin na ilang pelikula na ang kanilang pinagsamahan na hindi maitatago ang kilig ng sambayan ng Pilipino, no? Pero kung totoo nga sila ay nag-break, no? Maraming malulungkot na fans ng Kathniel. Pero ang balita ko dati ay nag-iipon na sila para sa kanilang nalalapit, no? Na pag-iisang dibdib. Pero tingnan natin sa mga issue pang mga darating na pinapatulan ng iba. Sana naman hindi na ito lumaki pa, dahil nagsalita na nga itong nanay ni Daniel Padilla na si Ma'am si Carla na hindi totoo ang mga usap-usapin hinggil sa kanila. So, alam naman natin na ang Kathniel ang pinaka sikat, no, na artista ngayon sa ABS-CBN, na silang dalawa ang nagbigay ng malaking ambag sa pelikula, lalong-lalo na etong si Kathryn. Kahit saan siya i-partner ay binibigyan niya talaga ng hustisya ang kanyang mga ginagawang mga pelikula. Ganun din naman si Daniel. So, hindi ko makakalimutan ang kanilang palabas na The House of Us, na kung saan talagang pinakikita nila dito ang takilya na sobrang lakas sa mga madlang people, no, bago pa sumapit ang pandemya. Ganun din ang mga iba pang pelikula nila na nakita natin ang galing nila, no, lalong-lalo na sa yung pag-shoot nila dun sa mga ibang bansa sa Europa, yung palabas nila doon na Barcelona, na talagang umani rin, no, ng takilya ang kanilang palabas. Kaya naman nakakapanghinayang kung totoong ang ating pinakapaboritong couple in showbiz, magbibreak sila. Pero naging okay na dahil sinabi ni Ma'am si Carla na talaga namang hindi totoo, no, yung breakup na naganap sa ating real couple na sila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. So, doon pa lang ay sana ang lahat ng mga netizens naliwanagan na sa issue ng dalawa at ngayon nga ay ilang oras ang naganap na meron nga silang bakasyon sa ibang bansa na magkasama kasama nila ang kanilang mga kaibigan, mga katoto. So, ang tanong ko, i-comment nyo na lang po kung ano yung pinakapaborito ninyong palabas ng Kathniel. Thank you!